So, ayan. Yung diesel, dito po dumaan sa may rear bar. So, ayan. Mayroong pong pressure na lumalabas sa rear bar. Ang nangyari po dito ay tumatakbo at biglang huminto. Tumirik po ito. Tapos nung pinaandar ang driver, ayaw na umandar kaya nirescue natin. So, unang-una natin gagawin yan ay, siyempre, diesel yan. Yung de-accent na diesel, CRDI, na kasi diesel yung nagpapa-andar na makina. So, una nating tiningnan dyan ay kung may diesel. So, ayan. May lumabas na diesel sa tube. Pero, ang pinaka-problema dyan, bakit may pressure dito sa rear bar niya? So, ayan. Bakit may pressure dyan? So, ibig sabihin ay sa apat na injector, mayroong isa dyan ang may problema. So, yun ang gagawin natin ngayon. Aalamin natin kung alin dyan sa apat na injector na yan ang may backfire. So, yung kasi yung pressure kasi na lumalabas yan sa rear bar ay nanggagaling po yan sa loob ng chamber. So, ayan, nabaklas na natin yung mga tube ng diesel. Nakikita natin. So, ayan, unang testing ko pa lang sa injector number 1 ay mayroon tayong pressure. So, sa number 2 ay wala. So, ayan, 3, 4, wala po. So, ayan, kapakita ko sa inyo na nire-redondo ay may lumalabas na pressure sa injector number 1. So, ang gagawin natin dyan ay magpapalit tayo ng injector. So, ayan. So, nahuli na natin yung problema niya. So, hindi na tayo lumayo or wala na tayong ibang hinalungkat sa electrical. Kasi sa pag-trouble pa lang natin ay may clue na tayo kung ano yung problema. So, ayan. So, maghanap tayo ngayon ng injector. Babalik ka dito yung pressure eh. So, ito, gagawin natin, babaklasan eh. Okay. Ito, mayroon tayong pamalit ngayon na injector. So, nabaklas na natin yung dati nakakabit na may problema. Ayan, kabit na natin yung injector natin. Subukan natin i-start kung tama yung hula natin. Pakan mo clutch. Okay, start. Isa pa. Apak clutch. Naku po, umandar. Paano ba yan? Dito natin tapusin yung video na to.